Samantala, idol, nako, mabilis po na kumalat po ang apoy sa abandona o madamong bahagi po ng Barangay San Vicente, Calasiao, Pangasinan kahapon po ng umaga. Naabutan po ng IFM News Team Dagupan ang insidente hanggang sa lumaki at lumawak pa ang nasusunog na kalupaan sa nasabing bahagi. Ayon po sa kapitan ng barangay, taon-taon na raw kung mangyari sa mismong lugar ang Grassfire, dahilan na rin umano ng mainit na panahon. Nirespondihan na po ang naturang residente ng BFP Calasiao at BFP Dagupan. Sa una ay nahirapang apulahin ng mga firefighters dahil sa nagkalat na mga apoy sa mga damuhan. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad ukol sa posibleng pinagmula ng Grassfire maging ang lawak ng lupaing nasunog. Samantala, dito lamang Marso ay mayroon ding naitalang fire incident sa bahagi naman ng Barangay Nalsian at Mangkop sa parehong bayan. IFM News. IFM News. IFM News.